Hi guys! So dahil mainit nga ang panahon ngayon, kaya naisipan kong gumawa ng pampafresh. Pampafresh talaga yan, no? Ng dessert na pampalamig. At dahil meron nga ako ditong all-purpose cream at kremdensada, kaya gagamitin ko na yung dalawa na yan. Usually, ang nakasanayan natin gamitin ay all-purpose cream at kondensada. So pwede na yan. Haluhaluin mabuti hanggang sa maging smooth. Like para cream. Magano'n pa yan. Tapos yung fruit na gagamitin ko, ayan, nakita na naman sa pinamili natin kahapon. Gagamit ako ng peach. Pero para mas makatipid pa kayo, pwede kayong gumamit ng fruit cocktail. Pero ang trip kong gamitin ngayon ay peach. Sa lalagyan, gagamit lang ako nitong microwavable tub. Mayroon tayong binili na evaporated milk. Gagamit tayo ng konti dahil ididip ko doon yung mga grahams. Ayan, babawas lang tayo ng konti dun sa evaporated milk na gagamitin din natin sa iba pang dishes. 'Di ba? Para walang sayang, walang tapon. Ayan na nga, isasusulang natin lahat ng graham doon sa ating evaporated milk. At para sa ating first layer, lalagay na po natin sila sa ating microwavable tub. So yung tub na yan ay nakuha lang natin sa mga nagdi-deliver. Hindi natin tinatapon, nugasan lang natin mabuti. Using your tub, layer it with graham, dip in evaporated milk. Then, pwede nyong unahin yung fruits nyo, tapos layer it with your cream mixture. Then, another graham, tapos fruits, tapos cream mixture, hanggang sa mapuno nyo yung inyong tub. Then, fizz it for 3 to 4 hours bago nyo ilagay yung toppings. Lalagyan na natin ng toppings yung ating peach graham float. Ayan, kung mapapansin nyo, ilang oras pa lang ba? 2 to 3 hours pa lang, effect na siya. Yan, sarap, nakakatakam. So, tsak may matitira kayong graham. Kanina, nakita niyo naman may natira tayong graham. Hindi natin naubos lahat. So, durugin nyo lang yung maigi. Ayan, di ba? Para may decoration. Kung wala naman, kung tinatamad na kayong magdurog, pwede kayong gumamit ng Milo, ng cocoa powder, Milo, yan. Pang top. Diba? Mas magandang tingnan. Tapos, tsaka pa lang natin itatop yung ang tawag dito, sliced peach.